tanghali guys. Magandang tanghali. Dito kami guys sa Naga City. Makikipag-meet up po kami sa ating mga viewers. Yan, so ayan, nakakatuwa kasi ayan, dumayo pa sila, galing po sila ng Maynila para makipag-meet up po sa atin. So may ibibigay po sa atin sila na mga regalo daw po nila sa mga bata. Ayan, galing pa po sila ng Quezon City. Ayan, medyo malayo-layo po sila. So galing daw sila dun sa Daet, sila Kuya Balsanto. So tumuloy sila dito para yun may ibigay sila na mga regalo sa mga bata. Ayan, kasama natin si Limuel. Ayan. So andito na daw sila guys. Ayan, tumatawag na nga. Kaso parang wala akong load Wala nga. Ayan, ikat na lang natin. Dito mo kami sa harap. Ayan, nasa harapan daw sila guys. Pupuntahan natin. Malakas masyado yung hangin. Hindi nakasama si Gia Rabi kasi pumunta siya kay Tatay Bito. Kaya kami na lang yung pumunta dito. So dito na sila guys. Ito pala. Kayo daw po kayo? Hindi naman Kararating lang, sir. Hambak na kayo. Saan yung motor nyo? Basta! Nabisi talaga! May So guys, Sarado na ka eh. nandito na po sila. Ayan, pakilala po sila. Ako po si Dangsky Vlog. Kamusta po kayo dyan? Dinayo po namin dito si Uragon Hale. Kinabahan pa tayo. Idol namin yan, idol namin. Right, ito po yung aming ka-team na si... Hi mga kagwaps! Ayan, mga kalingap! Ayan, kami po, ako po si Rich Vlog. Ayan, Rich ko na po Vlog, yung wow. idol ko. Diyos ko! Rich Vlog po, pa-support, subscribe. Isa rin po akong charity vlogger. Ayan, thank you so much, idol. Thank you, sister. Ako po si Joe Simple Vlog. Kami po isang grupo. Ang samahan po namin ay Team Kayakap. Kayakap po. Kayakap, yan. Sana po masuportahan niyo po kami sa aming adhikain ito, sa aming inumpisahan. At ito po ay para sa ating mga kababayan na nangangailangan. Magtulungan po tayo mga maliliit na vloggers paangat para mas marami pa po tayong matulungan. Mga expression yung tawag sa Hani. mga kahani, mga kahani. Ayun, gusto ko na. Maraming salamat po sa inyo lahat. May isa pa tayong kasama ito. Daddy ni MM and Damaro TV po. Team Kayakap member po. Yun, thank you very much. So kami po ang Team Kayakap. Apat po kami mga kahani. Kahale. My love. So sweet. Sweet. So, para malaman po nila saan po kayo galing. Galing pa po kami ng actually, galing po kami kay Sir Bal. Nag 2 days po kami sa kanila para magbigay din po ng konting blessing dun sa mga kalingap. Yun sa Team Kalingap. Para sa kalingap. At sa totoo lang po, galing kami ng Quezon City. Ayan, galing pa sila ng Quezon City. Isa po si Sir Idol Roy sa pinuntahan namin dito sa Bicol. Nakaka-proud kasi dito. Nakakatawa naman ang puso. Dinadayo na tayo dito. Salamat sa pagdayo ng Bicol. Yung na-vlog na yung sa ilalim ng tulay. Oo, yun. Ay, naku, sorry po. Pag ano Anak, po, Christmas. kasi Christmas wala. medyo busy-busy na Babalik lang po agad kayo. Oo, pauwi na rin po kami kaya sandali. Sorry po ha. Hindi ako nakapag-Christmas na. Sobrang excited ako mga kagwap. Sorry po. Hindi ako Nakamotor lang po ba kayo? Kamuha na kami kasi Oh, si
si JR Habi sana yung kasama namin. Oo. Magpupurwil sana kami kaso may pinuntas natin. Yung tinutulungan din ni Virgilin Care. Paano kaya itong gift? Paano nyo kaya itong gift? Kaya namin yan. Ito po Para sa- pala, para sa mga para ano sa natin. misis mo. Ay, what? Ayan, oo, kasi Wow, thank yung you po. aking mga panglalaki is na ay naubos na doon kay Kuya Bal Santos Matubang. So, hahabol na lang po ako. Tama guys sila oh. Ako na yung sinadya nila tapos sa misis ko mayroon silang ano. No, joke lang. Okay lang po yan, okay lang po. Oo, Yan, salamat thank po, you salamat. so much. Pwede pa naman sa aking channel, pang intro natin. ito na yung inaano ko kanina, inisip ko eh. Sabi ko, kakabahan naman ako. Dali po siyang kabahan. Excited lang ako sis, Diyos ko dahil. Kaya mo yan, sis. Kaya mo yan. Ayan, maraming salamat po sa mga regalo po sa mga bata. Ayan, supportan po natin si Ma'am Dangsky Vlog. So, ayan, galing pa po sila ng Quezon City, nakakahiya nga po kasi wala nga po kami nabitbit kasi. Nabago po yung plano namin. Okay lang Ayan, pasensya na po ano. Ayan, supportan po natin Dangsky Vlog. Si Sir, Simple Yo, simple vlog. yung Yo. Jo Simple Vlog din po. Saka si Ma'am Rich Vlog. Rich Vlog. Ito po Ayan. si Sir Estong. Channel ni MMN Damaro TV po. Medyo mahaba. Parang hirap bigkasin. Channel ni MMN Damaro TV. MMN and Damaro TV. Yun. Ayan, salamat po. Yan. Sir Idol, ikaw na lang bahala mag-produce dyan. Magiging masaya yung mga Balik ka rin mo bata na lang, nito. ano? Ayan. Balik ka lang yan. Mga laruan. Dami nito ah. Oh, wow. Ayan, may bola pa. Kay ano to, kay Paddy Ay, Paddy. customize oh. Kay Paddy Paddy. Ayan. Boss, yan ako. Para kay Ayan. Paddy Paddy yan. Jo Simple Vlog. Ayan yung YouTube channel nila. Ito na, Paddy Paddy, gusto ko sana kitang Eh. makita kaso wala. Ito na lang, dito ko na lang iaabot yung Pagmamahal. Yung sana yung Sir ano po. Boy. Kay Idol Horagon. Oh, makita man lang ninyo yung ano. Ayan. Sa Padi-padi. susunod, may ano pa. Yan. Ito sa'yo, sir. Ang dami nito. Yan. Oh, di ba? Thank you. Ay, talagang kuha ni Ma'am Dangsky yung ano natin na favorite May color. pangalan pa yan. Wow. Thank you, thank you. Ayan. Tapos ito. Talagang Pang ano lang, pang laban lang sa araw-araw. thank you, thank you. Pang araw-araw. May ano pa, may sling bag din para may pamalit. Wow, talagang Wow, ang galing. Diba? grabe pinaghandaan talaga nila to guys. Oh. Isip mo dito, meron pa yan, marami pa Ah, yan. salamat. Much appreciated Ito, po ito yan. sa Maraming panganay mo salamat. Thank you po, thank Yan. you. T-shirt yan, t-shirt. Ito po sa bunso niya, mga damit din. May mga nakaano talaga, nakapack na. Dinalak na sa pangalawa nyo. Thank you. Yan, kayo na lang po mag-open yan. Opo, opo. Tapos ito sa wife nyo. Yun. Wow, talagang hindi nawalan yung asawa ko. Siyempre. Maraming salamat talaga. Sino pa ba Ano yun ba yung pambawi namin dito? Wala tayong pambawi. Kay Garcia na. Kay Arabi. Kay Arabi. Kay G. Arabi po yan. Thank you din. Yan, Jarabi, mayroon ka. Dami nito. Maraming salamat talaga. Pagpasensyahan nyo na po yan ha. Talagang solid yung punta nila dito guys. Dami nating ano, pasalubong. Ay, maraming salamat po talaga. Yan, Dangsky Vlog. Supportan po natin. At Jo Simple Vlog. At si Ma'am Rich Vlog po. Chris Vlog. Yan, maraming salamat po sa Dati ni inyo. MMN Damaro TV. Yun. Yan. Kami po ay mga team Yan, Kayaka. supportan po natin ang Team Kayakap. Ayan, kompleto na. Team Uragon, Team Kayakap. Oo, kompleto na. Ito yung bahala na po kayo kung gusto niyo po ibigay sa kanya. Tsaka, ito pa. Ito kasi guys, unisex to, pwede pang babae pang lalaki. So, pwede po Wow. sa'yo, sir. Thank you. Oh, di ba? Kasya po ba? Kasi po yan. Ayan. Alam nyo na, bali pa ako magporma, kaya kahit ano pwede. Ayan. Wow, talagang, wala akong masabi. Salamat. Dito ko na ilagay ha, para hindi magkawahiwalay. Merry Christmas sa inyo lahat. Sana mag-ano tayo, kapag-vlog tayo for collab na. So, Kaya ano sayang natin ng naman. time. Sa susunod, dadayuhin namin kayo. Yes, welcome po, welcome. dayo. Dadayuhin talaga namin. From Dae to Naga na tayo. Oo. Yun. Nakakatingin Sana next time, magkakating po kayo ng ano, Huwag kang Tigaon. mag-alala, sir. Sige po, pag ano po na namin ng ano yan, Kasi ayaw po namin pumunta sa lugar na wala kaming ibubuhos eh.
Yun. Ang dami na po ito. Kulang pa po Malaking yan. bagay na po yan. Wala pa po yan. Oo, gusto kasi namin magpunta sa lugar nyo yung may mapapasaya talaga ng sobra. Kaya po babasayan nito. Sayang Kasi talaga. ano kasi nandiyan ka na sa lugar na yan, mismo na. Diba? Diba? Kaya hindi na kami pumunta doon sa inyo. Baka may magandang pagkakataon. Mas magandang pagkakataon talaga na. Mas kung ito yung naibigay namin, mas marami pa dyan. Diba? Maraming salamat talaga. Hindi, kinabutan tuloy Hindi, ako. nakakataba talaga ng puso. Dumayo talaga kayo dito para sa amin. Para mapasaya kami. Salita lang. Maraming salamat. Okay ka na So salita yun po ka. mga ka-Uragon Honey, pasensya na po kayo sa aming regalo kay Uragon Honey para po sa kanya at sa kanyang misis, sa kanyang mga anak. Simple lang po ito pero alam naming makakatulong po ito sa kanila. At syempre may regalo po tayo sa kanya para pwede niyang i-vlog sa kanyang channel. Ipamigay niya po sa mga bata ito. Ito mga laruan pang mga bata para makapagpasaya sa Sir Uragon Honey sa kanilang lugar. Sa Mga kabataan sa doon. mga kabataan doon, ayan po, sari-sari po mga laruan yan, mga pangbabaeng bata at saka panlalaki. So yun po, yan lang po yung aming nakayanan at bukal naman po sa aming puso yan. At Sa puso. Ayan. sa nag-sponsor nga po pala si Ma'am Maripin Robles, thank you po ma'am sa inyo pong walang sawang suporta sa aming channel at bukal po sa loob ninyo na ibigay po ito. Maraming salamat po. Very supportive po kayo sa pagtulong po sa aming channel, ma'am. God bless po. Bahala na po ang gustong magbalik po sa inyo pong kabutihan. Una-una nagpapasalamat ako kay God kasi safe kaming nakarating dito kay Idol Roy. Itong team namin anong tawag yung na-meet up ng open. Ayun. Masaya. Masaya. Nakakalugod, di ba? Ayun. Nakakakilabot lang kasi tignan mo yung mga nakaka-meet up natin. Ay, oo. Ay, hindi po biro. Siyempre po, si Uragon Honey yan. Tapos si Kuya Val, si Kalinga Prab. Oh, di Diyos ba? ko, si Ma'am Edna Matubang. Diyos ko, hindi po biro. For this week, naku, napaka-bless po ng aming team. Kahit napakaliit po ng aming channel. Talagang blessed, di ba? Oo. Sabi nga nila, gumawa ka ng gumawa ng mabuti. Grabe, hindi na Hayaan mong sigad na lang ang Tama, kulos sa tama. buhay mo. Opo. Yun ang pinaka-importante kasi Ayun, first time ko siyang na-meet. Naku, starstruck ako. Nanonood lang ako kasi sa mga vlog niya sa ilalim ng tulay, kung sa ilog. Mga ganun, pinapanood ko yung vlogs niya. Tapos eto, na-meet ko na in actual. Naku, pag-is ko pa. Na-starstruck tayo, hindi ko alam sabihin ko. Kung mas natuwa kayo, mas lalo akong natuwa kasi sino ba naman ang pakadayuhin dito ng galing Maynila? Di ba? Eh dati, hindi ko naman to ini-expect talaga, hindi ko naman to, kahit kailan hindi ko iniisip yung mga ganito na mangyayari sa buhay ko. Kaso talagang, may mga tao talagang nagmamahal sa atin kaya andito sila ngayon. So para magbigay ng tulong sa ating mga kababayan, at the same time para po sa amin. Yan, maraming salamat po talaga sa pagdayo. Supportan po natin yung Kayakap. Team Kayakap. Team Kayakap guys. Yan, supportahan po natin. Ayan. Fritz Vlog. Dangsky Vlog Daddy ni MMN Damaro TV, at si Josie Joe Simple Vlog. Sariling buhay. Ano ilalagay niya muna natin sa sasakyan? Sige po. Bait naman. Ay, Bait naman, ang bait naman. traffic mo yan. Okay lang yan. Okay lang po. Traffic kayo? Maraming salamat po. Ang expected ko baga kayo lang ho. Kaya nga, di ba, nag-usap tayo kayo lang. Hagdaw na hagdaw. Salamat. Pasalamat kami. Laruan ka dyan ha. Pagbalik ko ha, promise ha. Maraming Promise. dito, uli mo yung
Salamat po. Ingat po kayo ha. Bye. Sabay na sa kanila. Marami kang test niyang kuha ka. Ingat po. Ingat na doon. Nagbabay na sa kanila na. Sabi na lang. Nakpapay ka sa kanila. Babay na. Sabi ko mag-iitin. Uy, may price ka sa akin. Bakit? Ayan guys. So, ayan, maraming salamat talaga sa kanila. Nakakataba ng puso. Bumisita pa sila dito para lang makita po tayo at maabutan po ng regalo ngayong Pasko. Ayan, para po sa mga bata. Napakalaking bagay po niyan. Maraming mapapasaya. Kaya thank you po talaga sa kanila. Ayan, supportan po natin ang kanilang channel. Ilalagay nila po namin sa screen yung kanilang mga channel. Ayan, supportan po natin. Ayan, maraming salamat po ulit and God bless.